Yan, magandang araw sa ating mga kapatid. Mag-update tayo sa ating third bridge, CCLX. Kung nalala nyo, yung last vlog natin dito sa CCLX ay meron siyang 24 stick cables. So ngayon i-update natin dahil may nadagdag na stick cable sa ating CCLX. At sa mga baguhan dyan at mga naligaw dyan, baka naman palike na lang sa ating YouTube channel. Pagkatapos yung i-like, baka gusto nyo ring i-share sa ating mga kaibigan. Libreng shoutout sa ating YouTube channel. At saka paki-subscribe na lang mga kapatid, at saka paki-pindot ng notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Salamat! Yan, welcome back sa ating CCLX third bridge of Cebu, o yung the tallest and the longest bridge in the Philippines. Yan ang ating CCLX. Kasama ko si Gwapong Shorty Channel. At day off ngayon ni DGC Vlog. Akala ko andun pala sa Karkar, nag-road trip, sabi niya. Saka nag-PM ako sa GC natin, at saka andun si Tolits Pardo Vlog, pupunta daw siya dito. Ewan ko kung maabutan niya ako. At si Efren Oculars Vlog, baka may biyahe, hindi siya nakapunta dito. At saka si Manay Tinang, may trabaho ata. Sige lang, sa susunod na linggo. Salamat mga kapatid. Ayan, sa nakikita nyo, nandito tayo sa Pylon 2, side ng Cordoba. Yan, Pylon 2, Cordoba area. Yun ang Pylon 2 natin. Meron na siyang sa kaliwa, makikita natin may 8 cables, at saka 6 sa kanan sa iyong screen. Meron na siyang 14 na stick cables. At pupuntahan naman natin yung Pylon 1 sa part ng Cebu City. Sa kaliwa meron siyang 6 na cables, sa kanan naman meron siyang 8 cables. So total 14 cables. 14 sa kabila din sa Pylon 2, 14. So total of 20 stick cables na mga kapatid ang ating CCLX o Cebu Cordoba Link Expressway. Yan yung bagong update natin dito sa CCLX. Ito yung Pylon 1. Kung nakita nyo sa tuktok, meron yang mga LED lights na hugis cross, 4 dyan both side, at saka kabilaan sa Pylon 1 at saka Pylon 2. Iilaw yan, may mga LED lights pag may ilaw na paggabi. Yan, kung nakita nyo ulit yung Pylon 2, maganda ang panahon. Yan. At saka malapit na rin maglabasan yung mga trabahante dahil malapit nang mag-alas 5 dahil pa sunset na. Yan, sa nakita nyo yung Pylon 1 natin. Ito yung daan papuntang south. Kung galing kayo ng Cebu City, ito yung madaanan, o makikita nyo malapit na matapos yung yung sa Pylon 1. At saka sa kanan ng ating screen, ito yung tulay na galing Cordoba pababa puntang Cebu City. 2 lanes po yan. Yan yung habig ng may puzzle area. Meron na rin silang mga nadagdag na mga
girders. Marami na rin silang na mga dagdag. Yan, kung nakikita nyo, medyo ano lang, against the light tayo dahil pa sunset na. Yan, malaki na rin yung natapos nila. Yan, yan yung sa right side, yung galing Cordoba papuntang Cebu. So maraming salamat mga kapatid, God bless. Yan, shout out time sa ating mga masugid at mga kapatid. Gwapong Shorty Channel, Rospitz Myra Channel from US, Sabto Music from Dubai, Mel Dodong TV from Qatar, Tids Puentes from Cebu Sir, DGC Vlog, Tolits Pardo Vlog, Efrain Oculars Vlog, Manay Tinang, Joby Coronel, Kantahan ni Jin, Singing and More, Jamakoy Basay, Kumusta, Francis Orliano, Akas Stock Trading and Civil Engineering, Peryong GRTV, Mami Mel Gascon, Kisidel TV, Arnold Malingin TV, Rafael TV, Helikim Vlog Boss, Paring Lodi Motovlog ng Bohol, Jane Mark Mad, Judy N. Oman, Sibyud Dibal Locos. Maraming salamat mga kapatid.